Dusa si Davao del Norte Governor Edwin Hubahib sa nahimong tulay sa pagsurrender ni Pastor Apollo Kibuloy kagahapon. Dugang detalye sa report ni John D. Esteban. Agosto 30 dihang nagpatabang ang abogado ni Pastor Apollo Kibuloy nga si Attorney Israelito Torion kang Davao del Norte Governor Edwin Hubahib. Aron istoryahon ang Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines o ISAF alang sa pagsurrender sa pastor. Sumala ni Governor Hubahib, una naging istorya si Attorney Torion ug ang mga representante sa Board of Directors sa KOJC kang 60th Infantry Battalion Philippine Army Commander Lieutenant Colonel Christian Cabading. Buot matud pa sa pastor nga sa ISAF mo surrender aron masiguro ang iyang kaluwasan. Maayo na matud pa ang negosasyon sukad Biyernes ug niadtong Sabado nakahukom si pastor nga mutahan na kuyog ang laing upat pa nga akusado. Personal matud pa ang negosasyon sa balay mismo sa gobernador sa Davao City. Sana nagpasilitate po tayo na mag-uusap po sila at alam po natin na yun ay tungkol sa kalagayan ni Pastor Kibuloy na gusto na siyang sumuko pero ang tiwala niya ay doon sa Philippine Army sa ISAF. So doon nag-umpisa na ako yung nag-bridge para naman mag-abot itong dalawang grupo. Gisiguro sa daw sa Board of Directors ang kaluwasan sa pastor una misagpot sa hingpit kapagtahan. Ang napag-usapan na maghintay ang ISAF sa final decision ng Board of Directors at ni Attorney Torion na sila mismo ang magdala kay Pastor Kibuloy doon sa area kung saan ang final na pinag-usapan na doon sunduin si Pastor Kibuloy. Wala daw kay balo si Hubahib ug wala pa ginasulti sa otoridad kung asa gisundo si pastor o kung asa kinigikan. Pag nandoon na sa kamay ng mga ISAF ng Philippine Army ay yun na rin ang time na tawagan si General Silo at si RD at lahat na PNP commanders assigned in Davao Region. Yun ang napag-usapan. Si Governor Hubahib dunay koreksyon o mga kaila sa Philippine Army, labi na nga daghang NPA leaders sa SAB ang mitahan kaniya. Siguro nakitaan lang tayo ng tiwala sa atin na kung paano tayo mag-handle ng negotiation na kumbaga honest to goodness tayo na makipag-usap hanggang sa may deliver natin yung pinag-usapan. Kauban, si Bebot Kahes sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.